Okay pa lang ako wala ka nang. Gimot naman mag-ingon ana oh. Ano yung hanggot? Buang na. Kana ba na yung mga May ilan dali mo kang inigbang ladis ni mo? Diya. Ito. Nari ba paper check? Hindi ka matin lang ito. Nang anak pa. Puli na. Ito may wala sa mga bird. Ito mga anak mo. Ito wala sa mga. Siyete. Kanina pala ko wala ikuan. Sa ulo ba sa pinaka pinaka mga talaga lubikan mo naman yun sila. Di ba oy? Ano siya nagsuka? Ano siya? Dila. Ay mo lang. Ito ang tindahan. Pero mas lamig ni Guro. Ma. Ayaw yata ka niya sa pakain mo. Ang bilang suka tayo na. Suka girl ba na? Musiwa ka. Kung saan yung pangatang cake? Leron. Sa kasap ko. Kasi pangatang mo sa pagma. Kuha sa chef sa biscuit. Ay pag dito. Pagkas ako. Ano ako may magto ko ka oh. Hindi nga ko ina ko dali kay ko hindi rin daw sila ako ng kaya ng mo. Mamalik ka para ilapon sa barangay night. Ano sa mga ganyan? 30. 30 na yun. Okay kami. Okay, barangay day. Night na day. Ay, ulit yun. Gusto ko lang doon. Ikaw ang ako nakaawal tayo sa ating mga Sabi kong tinuod-ulo. Okay. May nga lang kakawat. Dami siyang suka. Wala siyang suka. Diyan. Kasi pangalan ko. Fesara. Bulog na. Dubag ko taro. Ako na hoy. Ako na dahil. Ako din na. Alam ko. Mas pero slide pa. Hindi ka ano mo. Hindi suka. Bali lang. Ay pala ito pag-balik ko na sili. Ano siya guys? Ay, tayo. Ano siya ulo? Hani natin balit. Masa nang slide diyan lang? Mahal kayo ng tahoy? 20? Okay. Ano kayo kutunga rin mo? Buang na lang palit. Masa nang slide ito? Abong gas eh. Mura mabuka. Mura may buka ako ulo. Ako yung wala. Ako yung buka. Nay-ulay oh. Magsikop, magpuso ka. Ihigop ang ganyan mo akong tubig na dila. Ikaw ng tuha. Ihigop ang tubig. Isa na lang. Perfect na siya ka. Mapasabi ka anak mo. Matapon ba ka? Kamalaw din. Di pa klaro mong naw? Hindi na ako naw. Ako ang gagawin naw. Hindi mo nakapangataw. Asa man ka? Wala akong naw. O mahog ng baso ka di ato. Ilan eh? Hindi ka kabayan na anting na. Taguan. Sumbol sa amo. Ay, yan ang taguan. Hindi mo, magikuha ko rin. Katunga. Uy, mamunga ko mo tunga. Magkaito nga. Nang galit ay ligi. Galing liki. Tunga. Murang first speaking. Dali si. Dali ara na makagaba oy. Gusto mo daw sukat sa kong ilong. Taas ko ilong. Pasalamat na dahil ngayon itong ilong. Hindi tayo lisod ng suka. Ano ka? Babalo. Lain naman yung bababad no? Hindi siya first speaking. Okay. Okay.
Nakabantay na ko nimo. Ako si puno ng baso mo, ako tigurot. Nang namin ba kadaan niya, magutang ka. Dari ko para sa ako. Lagi ka ano. Malagay mo sa kabilang buhay. May dili ko doon. Para mapang-ID. Ito ko, no? Dapat eh. Ang nga ba? Dati nga sa uli mo. Bakot. Try, makaroon ka guys. Oh, Mark! Mark, ay ma. Ano niya? Dili, Tin! Tunga mo ng ingot. Ang buka. Gusto mo? Pizza ba kay? Mama. Mami sa mga ang kagat ma. Balik ko. Ano ko dito? Kawin, kawin. Ang gusto ta. Ano ano dito sa gabi? Mama ka niya. Ano ba dapat? Ano? Pista. Ano? May pista rin. Tawi. Tawi. Kawin ko yung sa dito. Katri daw. Tawi ka, no? Hindi ka nga. Kisa niyo sila. Layo ko lagi ni iya. Nabayo ko. Eh! Nanganak ka? Ayaw na akong pangtan ating. Wala naman na sa akong vocabulary. Sumakabilang buhay na ako dyan. Bernahan na lang siya sa dito na ang suutan. Ano na? Yung bernahan. Hindi pa taga sinunog ba? Siya sa taga sinunog ba? Sa una. Ikaw di ay. Sumakabilang buhay na ako dyan. Comment-comment ka ba? Ano pa? Ilong. Kapag ang big boss? Ilong. Kami mag big boss ka? Ubalik ka pababa. So, na nagkamak. Balong na. Wala kami na. Sabi naman kung bumalik-balik na ito yung idea. Kamanay na ako. Sabi na ako, hindi pa marunong. Para mabalag dito ako. Ako? Palit ako, ano mo yan? Dinamoy ko. Palit ako royal. Di piste, lagi ka kaayo ba? Paano lagi na ako? Ako lang guglan. Ama ka agi. Ito, abong ka. Sumakabilang buhay. Nakaginunting nila, Mars. Anyang dako. Ano, scratch? Okay. Tirahin mo man dito niya. Wala na daw siya, mama. Friend daw siya, ano? Oh, wala ko sila nag-open box. Hindi na siya. Bukod. Naku man, power. Ano na ito? Muna ini. Ano ba rin eh? Hindi. Mama Julie, okay, ano man siya, ma? Ha? Atong trapo dala wala niya. Ano ito ko tissue? Ano ninyo? Pwede na yung kapatid ko? Wala na lagi itong galon dali sa kuwan, ito bol. Galon yun? Ilong niya? Buti, kali-kali ka ako na. Kalimangon dahil ka.